Buksan muna natin ang ating Biblia sa 2 Timothy chapter 3. Lahat ba kayo may Bibles? Okay. Hindi pwede ang Kristiyanong walang Biblia. Oo. Parang sundalo, dapat may baril. Parang basketball player, may bola. Parang karpintero, meron siyang dalang mga tools. So pag Kristiyano ka, dapat laging may Bible ka. Hindi mawawala yan, laging hawak mo, laging dala. Hindi ibig sabihin na kahit naliligo ka, hawak mo yan. Ibig sabihin is, hindi dapat nawawala sa'yo yan. Okay? 2 Timothy chapter 3. Kung bakit tayo nag-aaral ng mga ilang mahahalaga at importanteng mga doktrina sa Biblia, ay dahil po sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17. Pag natagpuan nyo na, say Amen. Okay, ready na ba tayong lahat? Alam nyo, ang isang dapat gawin nyo when you come to church, prepare your heart. Yung hindi na kailangang ikondisyon ka pa ng pastor para lang makuha mo yung loob mo na makinig. Yung dapat pag pumunta ka, dun pa lang sa bahay nyo, dun pa lang sa sasakyan nyo, piniprepare mo na ang puso mo. At pag sinabi, buklatin natin ang ating mga Biblia, ready ka na. Okay? 2 Timothy 3:16 and 17. Tumay tayo muli. 2 Timothy 3:16 and 17. Basahin natin in Ilocano, 1342, page 1342. Okay? Pag nahanap na, say a big, aloud, Amen. Ilocano, ready, go. Isu amin nga surat, ket impaltiing ti Dios. Isumet, tinaimbag nga pakasursurwan, ken pakatinggaran, ken pakababalawan, ken pakaadalan, ti kinalinteg. Tapno ti tao ti Dios, ket nan anay kuma, masursuruan nga naimbag, iti so amin anasayaat nga aramid. In English, everybody read, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. Sino kada kay ti mamati, nga amin nga intud ti Apo kakabsat, ket profitable. Okay, you may be seated. Now, ti Biblia kakabsat, isudeto iti kang runaan, ito ang pinakamahalaga at pinakamataas na libro sa balat ng lupa. You agree with that? Wala nang mas tataas pa sa Biblia. Ang mga abogado, pag sila'y nag-aral, ang daming mga libro. But none of those books can be superior to the Bible. Engineering, napakadaming libro. Medicine, sabi nga ni Doc Lester, more than 100 referential books. Pero wala po dyan sa mga librong yan ang mas hihigit sa Biblia, sapagkat ang Biblia ay salita ng Diyos. Lahat ng libro, including Bible, sulat ng tao. Pero ang pinagkaiba ng Biblia, sa lahat ng libro, na tao rin ang sumulat, the Bible says, all scripture is given by inspiration of God. Galing mismo, direkta sa ating Diyos. Amen? Who among of you believe in God? Okay, now, and not only it is given by inspiration of God, the Bible says, it is profitable. Profitable. Now, kung natin Ilocano, naimbag, that is the word profitable. Oo. No kuma negosyo, profitable. The word is profit. Profit comes when you subtract the sales to your assets or capital and expenses. Yung natira, ang tawag doon, profit. Okay? Yung mga nagnenegosyo, kailangan ang negosyo may profit. Hindi lang dapat break even na magkano yung capital mo, expenses mo, wala ka ng profit. So dapat may profit. Everybody wants profit. And God wants us to have profit. The Bible is profitable. Binasa nung isa. Sabi niya,
ang Biblia ay para sa mga propeta, sapagkat ang sabi ng Bible, it is profitable. Bisaya kasi yun. Kaya ang pagbasa niya dyan sa profitable. Profitable. It is profitable for doctrine. Pag sinabi nating doktrina, mga kapatid, aral at turo. And then, hindi lang siya, pag sinabing doctrine, listen, doctrine means right teaching. Tatandaan natin na lahat ng mga bagay-bagay na ginagawa ng tao ay galing sa isang turo. Depende sa nagturo at kung ano yung itinuturo. So, hindi natin pwedeng isantabi ang teaching. Magmula bata hanggang paglaki natin, for how many years, sumailalim tayo sa teaching. Marami sa atin, kung gusto nating mag-negosyo, umangat sa karera, dapat may teaching. Kaya wag nating pwedeng isantabi ang halaga ng teaching. Do you understand that? A person who does not see the value of teaching will not only remain ignorant, but will never grow in his life. Teaching makes a person grow. And when a person grow, he becomes productive. Amen po ba? Naniniwala kayo doon? Kaya, hindi natin pwedeng isantabi ang turo. Tatandaan nyo, kaya kayo nag-graduate dahil may nagturo. Pero ang tanong, nag-graduate kayo, may nagturo sa inyo, natuto ba kayo? Kung may nagtuturo, dapat may natututo. Paano yan? Nag-graduate ka ng grade 6, hindi ka pa marunong magbasa. So, walang kwenta yung pag-graduate mo. Dapat, pag nag-graduate ka ng grade 6, marunong ka ng fundamentals of math. Ano yung fundamentals of math? Addition, subtraction, division, multiplication. Marunong ka na ng basic ng pagbasa. Yung mga construction of sentences. Pagdating sa literature, lahat yan. So, inuulit ko, amin tayo kakabsat, hanti mabaling nga ibaga, nga na importante, iti sursuro. Teaching. Okay? Right teaching. For reproof. The word reproof, okay? If doctrine is right teaching, the word reproof will show you when you're wrong. Okay? A doctrine will say, here is what is right. Ito ang tama. What is doctrine? Anong sasabihin ng doctrine? Go. Ito, everybody, what is doctrine? Ano ang tama? Yun ang sasabihin ng doctrine. Ang reproof, ito yung mali mo. Ito yung mali sa'yo. Amen po ba? Sino po sa inyo ang naniniwala, wala na siyang mali? Hindi ka nagkakamali. Tanungin mo yung katabi mo, hindi ka ba nagkakamali? Oh. So reproof will say, ito yung mali sa'yo. Oh. Ngayon, hindi lang siya reproof. For correction. Correction will say, ito ang paraan para maitama ang iyong mali. Masyadong mahaba yon. For correction. Oo, pag sinabing correction, itatama natin yung iyong mali. Naunawaan ninyo? What is correction? Itatama natin ang iyong malaking problema pag hindi mo kayang tumanggap ng reproof at hindi mo gusto tumanggap ng correction. Reproof, you're wrong. Correction, here is how to make it right. And instruction will tell you how to stay right. How to stay right. Amen po ba? So, nakita niyo mga kapatid, isa yung pinaka-common sa apat na ito. Ano yung pinaka-common sa apat na ito? What is the word? The word is right. Okay? This church
will teach you what is right, will correct you when you are wrong, will tell you how to make it right, and will show you how to stay right. Gusto nyo ba kayo, kung gusto nyo lumakad sa mali, kahit ano pa ang meron sa'yo, pag mali ang mindset, mali ang lahat, mga kapatid, walang quality ang buhay mo. Naunawaan po natin? Oo, para kang isang sumasagot ng equation. Mali ang formula. Kahit anong number pa ang ilagay mo dyan, mali ang formula, hindi mo pa rin makukuha. Amen po ba? You will fail. So if we want to succeed as Christians in serving God, gusto nyo bang mag-succeed bilang Kristiyano? You must love what is right. And the Bible will show us what is right, show us when we are wrong, show us how to correct when we are wrong, and show us how to stay right. Kaya, ngayong umaga, ay itinutuloy natin yung ating series of lesson tungkol sa mga Bible doctrines. What is right? There are many religions in the world today. Are you following? And yung mga relihiyon sa mundo ngayon, may mga relihiyon, pag sinabi mo kasing relihiyon, ano yan? Parang paniniwala. When you talk about religion, you are talking about faith. Ano ang iyong paniniwala? At napakadaming mga paniniwala sa mundo ngayon. Ang mga paniniwala sa mundo ngayon, categorically, nandyan yung mga religions. Okay? Iba't ibang relihiyon. Meron ding mga paniniwala ngayon na hindi man siya relihiyon, pero isa siyang paniniwala. Halimbawa, ngayon, may paniniwala na pwede nang ikasal ang parehas na lalaki. Pwede nang ikasal ang parehas na babae. Paniniwala rin yon. So, tayo, bilang mga Kristiyano, kami, bilang inyong mga pastor, we would like to teach you and equip you so that you will become effective, dynamic Christian in fighting for what is right, in doing what is right, so that you can faithfully serve God and give account to Him someday. Amen po ba? Okay. Ngayon, ang aral natin is the doctrine of salvation. Bago tayo dumako sa doctrine of salvation, lahat ba na nandito at nanonood at kasama sa lahat ng sanctuary, lahat ba ay saved? If you are saved, raise your hand. Okay. Pakikwento mo sa katabi mo, paano ka na-saved? Paano? Kailan? Paano? Paano ka na-save? Help your seatmate. Come on. Kailan? Paano ka na-save? Listen. Kung gusto nyong malaman at gusto nyong sabihin sa iyong mga kaibigan, ang pagkakaiba ng bawat relihiyon, itong isang bagay na ito, ang issue na pwede mong talakayin. Religions differ in the belief about salvation. Kung sinasabi, pare-pareho naman lahat. Lahat Jesus. Lahat Bible. Lahat faith. Ito ang isang bagay where all other religions differ from each other. It's their belief in salvation. Now, what happened when I got saved and what is my new relationship to God? Your decision to trust Jesus Christ as your personal Savior is the greatest decision you could ever make. Can you say amen to that? Oo. Wala nang mas importanteng desisyon na pwedeng gawin ng isang tao, kundi yung desisyon in relation
sa kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Alam natin yan. Okay? You make a lot of decisions in this life. Career, marriage, many decisions. But the most important decision anyone should make is his decision regarding the salvation of his soul. However, it is very unlikely that you understand the true significance of what has happened in your life. Kaya itong ating lesson about salvation will not only help us review the important teachings regarding sa kaligtasan at yung teaching ng ibang relihiyon na mali about salvation, but will also help us once again appreciate na tayo, alam natin ang totoo, naninindigan tayo sa totoo, at tayo ay totoong ligtas. There are only two spiritual families in the world. When you talk about salvation, ang isang aspeto na dapat nating maunawaan, there are only two spiritual families in the world. Devil's family or God's family. Now, in John 8:44, it says, John 8 verse number 44, okay? Ye are of your father, the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Base sa pagbasa nyo sa verse na yan, ano ang pinapahiwatig ng verse na yan? Anong sinasabi ng verse na yan sa atin? Analyze. What does that verse mean? Anyone who can answer? Bigyan nyo ng mikropono. What does that verse mean to you? Anyone who can give an answer? Sa ibang sanctuary, kung taas ng kamay, anong ibig sabihin ng verse na yan? Engineer. Pumunta ka sa mic. Morning, Pastor. Han amin niya tao, Pastor, kat anak ti Diyos. Han nga aming nga tao, anak iti Dios. Do you agree? You agree? Very good. Anapay di ka na sound di nga verse. Ye are of your father, the devil. Analyze. Sa ibang sanctuaries, baka merong gustong magbigay ng sagot. Ye are of your father, the devil. Hello? Ano ang tinutukoy ng ye are of your father, the devil? Ang tatay mo ay ang diablo. Okay. Kailan naging totoo yan sa'yo? Ang sabi ng Bible, ang tatay mo ay ang diablo. Ito ba isang expression? Minsan ginagamit ng tao yung expression, diablo ka. Pag sinasabing diablo ka, ibig sabihin, talagang diablo ka? Expression lang yun, di ba? Okay, tanong, ito bang ang tatay mo ay ang diablo, expression ba yan? O katotohanan yan? Ulit, yan ba'y parang yung sinasabi ng Iglesia ni Cristo, yung sabi ni Tomas, my Lord and my God. Sabi ng Iglesia ni Cristo, ay hindi, nagulat lang si Tomas. Para bang, how? My God! Parang ganun daw. Yun ba ay expression o pagpapahayag ng isang katotohanan? Yung bang, my Lord, my God! Yun ba si Tomas? Nagulat lang siya o nagpapahayag ng katotohanan?
nagpapahayag ng katotohanan. Kaya nung sabihin ng ating Panginoon, ye are of your father the devil, nasabi niya lang ba yan dahil galit kaya? Kaya kayo ganyan, Diablo, ang tatay nyo. Ganun ba o ito'y pagpapahayag ng katotohanan? Okay. Now, kung itong statement na ito, ang tatay mo ay ang Diablo, tanong, kailan ito totoo sa buhay mo? Kailan ito sa'yo? Kailan nangyari ito? Ngayon ba tatay mo ang Diablo? Kailan naging totoo sa'yo na ang tatay mo ay ang Diablo? Kailan? Any answer? Sige, bumubulong kayo. Bumubulong. Pero dapat may sumagot sa mikropono. Kailan sa buhay mo na ang tatay mo ay ang Diablo? Oh, Sister Chato, dapat may isang mic ijay. Sige. Anak-nak po ti Diablo, idihanak pa yung hangko pa yung amo ni Apo Jesus ken inawat iso na nga kas personal savior ken man. Oh. Do you agree with their answer? Who among of you say, Pastor, I agree with that answer? Taas ang kamay, taas ang kamay. Yung iba sa inyo, hindi makataas ng kamay. Kasi hindi nyo kasi inisip tong katotohanan to eh. Ang totoo niya mga kapatid, pag hindi mo pa tinatanggap si Kristo bilang tagapagligtas, ikaw ay anak ng Diablo. Okay, kaya bakit nangyari ito? We enter to this family by birth through our physical father, ultimately descendant of Adam. Dahil sa kasalanan ni Adan, tayo ay nahiwalay sa Diyos. Ang ibig sabihin ng nahiwalay, ang natira na lang sa atin, listen, nung tayo nahiwalay sa Diyos, ang tanging natira na lamang na identity natin sa Diyos ay ito, we are creations of God. Hindi na tayo anak ng Diyos. No longer children, but only creation. Ine-emphasize namin ito sapagkat gusto namin na maging klaro sa inyo na alam niyong sagutin ang mga taong nagsasabi, lahat naman tayo anak ng Diyos eh. Paano niyo sagutin yon? Anyone? How do you answer when somebody tell you, lahat naman tayo anak ng Diyos eh. Isa lang naman tayo lahat eh. Lahat naman tayo anak ng Diyos. Paano niyo sagutin yan? Oh, maliban kay engineer. Sige, yung iba naman. Okay, Brother Anton. Lahat daw tayo anak ng Diyos, Brother Anton. Ti assessment ko kadeta, Pastor, ti bukod ko nga opinion nga since creation, we dati lang iti na-create lang baban iti Apo. Ngam haan amin nga tao ket anak ti Dios kasi by the verse itself ibagbagana nga ti amayo ket ti Diablo. Ket di jay no hantay nam amupen ni Apo Hesus Kristo di ket hantay nga anak ti Dios. Ket so di jay ti kayat nga asawon di jay pastor nga amin nga tao ket pinarso ti Dios ngem haan amin anak iti Dios. Gapo ka di jay lang nga scripture nga ibagbagana nga you are of your father. Of your father. Your father is the devil. The devil. Di jay lang di jay verse itself pastor ket di jay lang ti nalawag nga ibagbagana nga haan amin ket anak iti Dios. Okay, toy. Medyo naglikaw basit isong bat na. Direct to the point. Direct to the point answer. Aming nga tao anak ti Dios. Ito ang direct point answer. Aming nga tao pinarswa ti Dios. Ngem na isina ken Apo Dios. Gapo iti basol. Iso nga ita, gapo di pa nakaisina ken ni Apo Dios iti basol, anak ni Satanas. Naawatan niyo kabsat? Oh, very very simple. Aming nga tao pinarswa iti Dios. Ngem na isina ken Apo Dios.
gapo iti basol. Dayjay nga panakaisina, nagbalin tayo nga anak ni Satanas. Ang patunay, Jesus said, ye are of your father, the devil. Kaya, ang issue ngayon, how to be a member or part of God's family. John 1:12. Ano, di mo na nga verse? Di mo na nga verse, tandaanan nyo. John 8:44. Okay? Next verse, John 1:12. Basahin natin ang John 1:12. Ready, go. But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Now, yung verse na makita nyo, yung salitang become. Analyze. No kaya nasa undi, become kakabsat, nagbalin. No nagbalin, ada imun una nga status mo, sakbay nga nagbalin ka, kada iti barong estado. Kadla kuma, you become married. So you were once not married. Now you are married. So when the Bible says you become sons of God, ibig sabihin, you're not a son of God before, but you are now becoming a son of God. Nawatan nyo? To become a son of God. Now, how to become the son of God? The Bible says, but as many as receive Him. So, balikan natin. Summarize natin. Okay. Sabi ng lahat, aming nga tao, anak, iti Diyos. Paano natin sagutin yon? No. Aming nga tao, pinarswa, iti Diyos. Ngem na isina, kiniapo Diyos. Dayjay ti dapat sungbat. Nawatan tayo kabsat? Oo. May di sungbat ni Brother Anton. Pero ti kurang na ijay, Brad, na isina, kanapo Diyos. That is the word. Aming nga tao, pinarswa, iti Diyos. Ngem na isina. Kasi ang tanong dyan, kung sabi ng Bible, anak na ka ni Satanas, kasano din nga nagbaling nga anak ni Satanas? Yun ang tanong. Because if we say, aming nga tao pinarswa ti Diyos, ngem, kunata Biblia, datayo ket anak ni Satanas. Ang tanong kaagad dyan, paano? Paano tayo naging anak ni Satanas? Kaya ang kompletong sagot, aming nga tao, anak ti Diyos, ngem na isina iti Diyos, iso nga nagbalin nga anak ni Satanas. Nawatan tayo? Tatan, tapno, agsubli, je relasyon tayo iti Diyos, ngagbalin tayo nga anak iti Diyos, kuna na ti Biblia, ngem kadagiti amin nga imawat kenkwana. You need to receive Christ as your personal Savior. And when you do that, verse number 13 of John chapter 1, verse 13, okay? Which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. Nakita nyo? So, if you receive Christ as your personal Savior, you will be born into the family of God. Once you were separated, now you will be born into the family of God. Which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. How? But as many as receive Him. Kaya ang tanong ko po sa inyo, are you now a child of God? Who among of you say, Pastor, I praise God, I am now a child of God? Amen. Kasano ka nagbaling a child of God? Because you receive Christ as your personal Savior. Amen? Okay. Very good. Pambira. Napakaganda ang lesson na to, mga kapatid. Oh. At least, no, makasarasari tayo kasi maraming mga tao na magsasalita tungkol sa Biblia na wala namang, hindi naman inaral yung Biblia o walang nagturo sa kanila. They just say what they think or what they feel about the Bible. Pero at least kayo, naunawaan natin ang katotohanan
tungkol sa kalagayan ng tao about the two kinds of family, the devil's family and God's family. Amen? Okay, again, how do you answer somebody? When he tells you, aming nga tao, anak, iti Diyos. How do you answer that? Oh, very simple. Well, aming nga tao, pinarswa iti Diyos. Ngem, na isina iti Diyos, gapo iti basol, as a result, nagbalin nga anak ni Satanas. Kaya sabi ng Panginoon, ye are of your father, the devil. Pero ti tao, masapol nga maiyanak, iti pamilya iti Diyos, babaan ti panangawat na kini Apo Jesus, akas mangisalakan ke manubot. Very clear? Okay. Tumayo tayong lahat. Let us pray. Heavenly Father, once again, thank you so much for our lesson this morning. Thank you, Apo, for helping us realize our status as your children, as members and children of the family of God. I pray, dear Lord, that each and every one of us are fully equipped to answer these questions and to be able to give a reason of the hope that is in us. Salamat, Lord, that through our Sunday school, we could be equipped to be able to become effective soul winners, Panginoon. Salamat sa aming patriarch for bringing us up and teaching us to become effective soul winners. What a blessing and privilege to be your child. So now as your children, we did not become your child. We did not earn the rights to become your child. It is all grace and mercy that Jesus paid on the cross of Calvary. Binayaran niya itong bagay na ito upang kami ay magkaroon ng oportunidad na maipanganak sa iyong pamilya at maging anak po ninyo. Kaya't ngayon, our hearts are full of gratitude for what we are and who we are before you and in this world. Help us, dear Lord, to be an obedient child, to grow in Christ, and to serve you for your glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen and amen.